Nagbabalik na naman ang inyong tagapaglingkod ng mga balita at pawang katotohanan lamang. Naging mainit nga na usapin sa mundo ng social media. Talaga naman na tameme itong siguting ng norte na ito matapos nga ang hinambalos ni former President Rodrigo Duterte at talagang inilabas nga ang mga anomalya na nangyayari sa loob mismo ng palasyo. Kilala natin si Tata Digo na talagang ginagampanan niya ang kanyang tungkulin lalong-lalo na nung siya ay naupo bilang Pangulo ng Bansa natin. Ngayon nga ay hindi niya raw kaya at hindi niya na masikmura kaya naman ito nag-file ng kanyang COC at tatakbo para nang sa ganoon ay may kalaban ang mga pool politiko ng mga kurap na ito dahil hindi na sila nakatutuwa na panoorin dahil pinapahirapan na nila ang taong bayan kaya naman maraming netizen ang nantig ang puso at talagang susuportahan nga raw nila si former President Rodrigo Duterte kaya naman gumagawa na ng hakbang ang grupo nga ni Kuting ng Norte at iba pang mga kurap na mga opisyales nang sa ganoon ay hindi makaupo si Tatay Digong sa kanyang tinatakbuhang posisyo. Ngayon nga ay talagang nanggagalaiti ang maraming natisen ngayon dahil maraming kailangan ang bansa natin. Ngunit walang paki, siguting ng Norte na ito, ito araw ang nakakalungkot na dahil hindi niya na ginagampana ng kanyang tungkulin ay patuloy pa rin itong nangungulimbat ng kaban ng bayan. Wal mga kaibigan, para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka pa sa akin channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pag-suporta. ng mga tao, mga namatay, kahit namatay, tiyatang na pangalan. Tapos sabi ng mundo, ay, 40, 40 years ago man yun, ma'am. Sabi niya, eh, 73 na ako. Ano, nakalimutan niya na. <laughs> oh my God! Grabe talaga. Box office talaga palangga. Box office ang Pangulong Duterte. Alright. Ano? Wala ng gasolina dito sa Bicol, Madam Marlica, Sabi ni Ferdinand sa hindi pa nakadaan ang truck ng gasolina papunta ng Bicol. Ayong nga, uh, Ferdinand, mamaya nag-message ka pala sa Marlican Network dito na na balikan. Usap tayo after nating mag-vlog, ha? Kumusta ka dyan sa Advana? Bibigyan ka tapang gasolina. Kung nakalimutan, pasensya ka na, hindi kita nabalikan. But I I'll be back after nating mag-vlog. Okay? Lagot si Tuwad Dan Fernandez. Yes. Okay? Galing mang asar na miss ko si PRD. Alam mo, nakaka-miss nakaka talaga siya palangga. Kasi iba talaga yung level ng kanyang ano iba talaga ang level ng kanyang uh, uh, ano dun, uh, performance. Ngayon, mga, lahat kayo napuyat. So, imagine mo, nine hours pala yon sa haba-haba ng ano, sa haba-haba ng ating uh, ano, panonood Hindi ko na namalayan, parang feeling ko, oh my God, Monday pa naman gayon. I have a lot of things to do. <laughs> 4 a.m. na. Nyeta, may appointment ako ng alas G. Hello, kumusta naman ako? Anyway, <laughs> so, tigan natin. Hindi, babalikan ko lang to. Alright. Ah, ano to? Dali Okay, ito, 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 Okay. Okay. Mm -hmm. Ayun. Ayun na nga. So, dun pa lang sa statement, pinag-usapan natin kanina, dun sa statement palang lang ni Pangulong Duterte, yung intro na talaga niya, na pinangangalandakan niya na yung kanyang mandato bilang isang presidente ay para protektahan ang bansa, protektahan ang taong bayan. At talagang sabi niya, sabi niya doon sa, sa kanyang statement, uh, wag huwag question niya ang aking polisiya, hindi ako mag-offer ng apology sa inyo o excuses. Kung ano yung mga ginawa ko, ginawa ko yun. Uh, you know, I did what I had to do. Sabi niya ganun, maniwala kayo sa hindi dahil talagang yung war on D na yan, hindi at hindi pa tungkol sa paggurgur ng tao. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa mga inosente. Paulit-ulit sinabi ng pangulo doon, dahil yun nga dagi niyang insist na ako ay prosecutor, ako ay professor ako sa Philippine Military Academy ba, PMA, and sa PN, Philippine National Police siguro. Pinangangalandakan ni Pangulong Duterte at ni-reiterate niya na ako nagturo ako ng criminal law at ang turo ko sa mga pulis na wag kang na ipagtanggol mo yung sarili mo kapag nanlaban doon mo lang gugurgurin. O nga naman. 'Di ba? I think that's instinct. Pero wag na nating alisin na talagang may pulis na tiwali. Hindi naman nila inano 'yun eh. Ang problema lang kasi sa mga dilawan, ang problema kay Dilima, kay Ontiveros, nagpo-focus lang sila doon sa mga biktima. Naintindihan natin 'yun. May mga inosente talagang nagugurgur pero doon lang sila nagpo focus sa isa dalawang tao kasi gusto nilang ipin down sabi nga ni Pangulong Duterte na gusto siyang ipin down ang mga Duterte o yung mga pulis na ginagawa lamang niya yung kaniyang trabaho imagine mo bigla ko naalala ah nung sinabi ni Pangulong Duterte nung nagna-shock -na ang mga nakapanood dahil si Colonel uh, Grehaldo ay nag-expose na si Dan Fernandez mga huwad committee na yan, si uh, uh, Abante, na inutusan siya o inudyokan siya na magsinungaling. Yun ang nasabihin na si Pangulong Duterte ay nasa likod ng reward system na yan. Biglang magsaligbat itong si Dilima na, I mean, sinabi ni Pangulong Duterte, o kakasuhan niyo ng subordination of perjury or yung pag-uudyok, illegal na pag-uudyok o maling pag-uudyok sa mga testigo o sa mga resource person. Abang sabi pa naman, Dilima, ginawa din yan sa amin, Your Honor. So yung si Dilima, si Virus actually, wala walang impact sa kanila yung ginawa ni Fernandez, ginawa ni Abante na subornation of perjury. Yun ang sinasabi ni Pangulong Duterte sa lawyer. So wala siyang pakialam doon. Parang, ay, ako, kami din. Gawin, din, ginawa mo din sa amin yun. O, ay, hindi, gagawin din daw nila yon Parang ganon sabi ni Didima. So walang pakialam talaga itong mga mga buwaka ng inang dilawang pulawan dahil wala na yan. Hindi na yun mga, hindi sila anti-Marcos sa tunay na issue na ginagawa ng WAD Committee at wala silang pakialam sa panggugurgur, sa pagsira sa milyon-milyong Pilipino ng mga kriminal, mga pulboroni, kidnapper, katulad ni Lisa Tanas, wala talaga silang pakialam. Kasi tignan nito, Ito si Dilima, nag-statement-statement nag, nag -statement siya dito. Eto. Uh, you know, actually, wala naman actually yung kwenta ang mga pinagsasabi ni Dilima na ito, uh, itong si Pangulo Duterte daw ay iniiwasan. Oh, ito sabi niya, I said in my privilege speech in August 2016 after I filed the Senate inquiry, a resolution calling for Senate inquiry about the Pangulo Duterte, the former mayor of Davao City and the former president of the Republic of the Philippines for so long have evaded justice and accountability for the thousands of those na natsugi, sabi niya, doon sa ngalan ng kanyang war on D. Sabi niya, hindi pa nga, hindi pa hindi uh, hindi pa nagpapaawat sabi niya after all these years at yung mga gurguran na sinimulan niya nung siya ay mayor da you know yung mga death squad dadadadada dabaw death squad dadadadada pa pinatuloy pa rin niya sabi niya naging klarado sa mga naririnig natin sa House of Representatives sa Quadcom una yon intro yon ah oh, ito na kasi nga scripted yung kapotahan ni Romualdez dun sa Congress. Again, nung tinanong siya ni Senator Estrada, ni Jing Goy, diba? Jinggoy, di ba? Jinggoy kamusta? sa jawa natin. <laughs> ay, nako. Oo. Oh. Ano then, nagtanong si Jinggoy actually. Ano ba yung tanong ni Jinggoy doon? Na, yung tong, nakalimutan ko, eh. ano ang tanong ni Jinggoy doon kay, kay lima Kung, ah, ah, sabi pa lang ni Jinggoy, sabi pa lang ni Jinggoy, o oh, Mayor, oh, Mr. President, Mukhang hindi ka yata tumitingin sa kaliwa mo. Yung kay Dilima, kasi nas, nasa kaliwa niya si Dilima. para sabi yata ni Pangulo Duterte, wala man maganda doon. So parang nagtawanan na yung mga tao. So galit na galit si Ultiveros doon kasi ah, nagtatawanan talaga yung mga tao, pati mga senador, mga lukuluko din kasi. But anyway, dito sa mga sinasabi ni Dilima na pinangalandakan niya doon na si Pangulo Duterte ay sangkot sa libu-ligubong patayan, nung tinanong siya, wala silang makita ang ebidensya. Wala silang, paulit-ulit siya tinanong ni jinggoy Walang maganda, sabi ni Sam. Nasaan yung ebidensya? Okay. Yung 15 years addict, ano natin yan? Parang sinabi ko na yung kanina doon sa unang vlog natin. Anyway, balikan natin yan. So, wala talagang maipakita ang ebidensya. Walang final na kaso. So, sabi ko nga, sabi nga, kahit kayo ordinaryong tao, hindi magsastand ang kaso mo kung wala kang ebidensya. Kasi sabi ni Dilima, o pumunta kami sa Dabaw, may mga gusto magtistigo. Ang daling gumawa ng kwento, per se. Pwede niyang sabihin ni Dilima na may 1 million na mga Dabawenyo na nagsasabi si Duterte ay nakitang ng gurgor. Pagdating sa koronasan, yung one million na yun, ay hindi kasi natakot sila. Ni isa doon, walang matapang sa, well, masyado exaggerated yon sa lima o sampo, na testigo, at sabi nga ni Jingoy, o oh, sino pa mga doon, sino pang pa mga nagsabi doon na, ayan, yes, si Jinggoy, na you are, you were the most powerful, you know, uh, most powerful dun sa pwesto na yon Like the OJ at as chairman of the Committee on Human Rights, di ba, ni wala, wala siyang na-produce. Dun palang mga kababayan, kaya napakaganda ng social media. We have this freedom na makapagsalita. although yung mga Facebook natin ginugurgur, na nakita namin si Dilima, ang OA, nagwa ka ng ina, nakamagsalta, kala mo ang galing-galing, Your -galing. Honor, sabi nga ni Pangulong Duterte. Tapos sinatanong siya, may kaso ka bang final Mayroon ka bang ibili siya? Eh wala, kasi natatakot. E di, case dismissed. Case dismissed with prejudice. Hindi, wala pang kaso. <laughs> di ba? Okay, tama. DOJ sabi noon. May next hearing ba ulit? Sabi ni Love Lovers. Hindi ko alam, mga palangga. Okay that time power sabi ni Grace that time powerful siya bakit di niya pinaimbestigan kasi ayaw pa daw magsalta ng mga witness sabi ni Grace puro kawa exactly Grace di ba dito mo makikita na talagang ginagamit ng mga pulawan dilawan ang bangag ng gobyernong ito at yung huwad committee na yan para sirain ang mga Duterte pero today Binardagol sila ni Pangulong Duterte. Binoljak sila, ipinakita sa buong mundo kung gaano ka bobo si Dilima, si Virus. Hindi po natin inaalis na talagang may mga kawawang mga biktima ng ano ng uh, war on D na yon na mga casualties. Kahit anong ano kahit anong uh, what's up, Kahit anong administrasyon at kahit sa ang bansa. Pero hindi mo pwedeng i-sisi kay Duterte lahat ng mga namatay Katulad nga ng kay Kia na yon, tapos isisi mo na si Duterte libo-libo. Ito yung nakalagay sa statement ni, ano eh, ni Dilima. Sabi pa niya, I was hoping that Colonel Garma and the others who already testified there at the Quadcom hearings, including also Kerwin Espinosa, would be here. Kasi wala doon. Absent. Ah, di ba? Absent pa. Si Espinosa, si Garma. Uh, sino pa yon? Garma, Espinosa, sino pa yung mga julul na yon? Okay? Ano pa nga? Anyway, sino pa yung isa doon? Hindi naman kilala. Alright? Tignan tayo yung mga comment. Baka nandyan. Absent doon. Ngayon, nakakaya talaga sila pala, nga Herbert. Ngayon, sinasabi niya dito na na, na, na uh, gusto niyang sana sa susunod eh nandodon si Garma. Eh, nabukilya na nga eh. Na kinausap ni Abante. Di ba? Ni Fernandez si, na, uh, si Colonel Hector uh, Grealdo at kasabot si Garma na idiin ng Pangulong Duterte sa reward system. Kaya itong kabutahan ng huwag committee, hindi yan about para makasuhan ang Pangulong Duterte. Sabi nga ni Pangulong Duterte, wala pa kang kinakaso sa akin. Nasaan na kaso? Para ang tagal, di ba? Sinabi ni Pangulong Duterte, ni isa walang kaso. Leonardo. Yeah, thank you palangga. Okay? Si Ronald Dayan, ang din. For sure, yung giti ni, yung kipay ni Dilima, hahalhal na naman yon Makita ng saba. <laughs> But anyway, Dilima, alam mo, dito mo pinatoyan ngayong araw, yung mga paarte-arte mo na wala kang maipakita, wala kang abogado ka, di ba? Ibig sabihin, mahina kang ulo. Wala kang ebidensya, ay, wala kang ebidensya, wala ka pang testigo. O ngayon, andyan na si Bangag. Hanggang ngayon, two years na si Bangag. Nakikipagsabwatan ka sa mga Bangag, di ba? Nakipag-ayunan ka sa mga Bangag. Bakit hindi mo himikon si Lisa Tanas na mag kayo ng peking ebidensya? Tignan ko lang kung magsustan sa court. Kaya hindi nila makasukasuhan, okay? Sabi ni Jude Alcalde, pala utog daw si Delima. Hindi makasukasuhan ang Pangulong Duterte dahil ngayong araw, napatunayan natin na wala po silang ebidensya even before nung panahon ni Noy Six years na nasa power si Noinoy at powerful si Dilima noon. Meron pala siyang, mayroon pala siyang mga report na si Duterte ay ganito, ganyan for six years and then now si, wala na si Duterte, wala silang mailabas na ebidensya. Kasi yung sinasabi ni Dilima tungkol kay Garma, Halatang scripted. Nakita nyo naman doon sa huwat committee na yon. Kaya lahat ng kababuyan na pinagsasabi nila laban kay Pangulong Duterte yung mga uh, sinasabi ni, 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 Dilima na yung pinresente si Matubato, lahat yun mga scripted. Dahil kung may matibay silang ebidensya, matagal na nilang pinakas, ng kaso si Pangulong Duterte. Kaso, wala talaga mga palangga. Kaya naman, eh, dinurog sila ni Pangulong Duterte. May mga sinasabi pa doon. Di ba yung pare? Yung pare, oh, punta tayo sa pare ba ka makalimutan. Doon na bagay natin kanina. 15 years na addictos Benedictos, Self-confess na siya ay nagdurog. Tapos, ayun, nag it's the same narrative. Kia, namatay, tatlo, apat, sandaan, tatlong daan tututututo, may mga may mga PowerPoint da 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 da. Paano mo papaniwalaan ng isang adiktos binidictos for 15 years? Di ba tinanong nga siya, Senator ba kailan siya nagpare? Ay siya nag siya nag-start ng pagiging adiktos niya? 16 years old daw. Sabi niya ilang taon ka na, ilang taon ka nagpare? 31 daw. So 16 plus 15, that's 31. Nung sabi nga ni ano ni ni Bato, eh nung nasa cemetery ka pa nag-addictos binidictos ka. No offense sa mga biktima ng pagdudurog. No offense. For sure, uh, in some way, mayroon tayong kamag-anak, kaibigan, kakilala, di ba, na nag-addict na gusto natin ma-rehab sila, mabago sila. Kapag 15 years ka, nag-addictus benedictus, may relapse yan. Nakakaduda ang iyong pag-iisip. Okay? Hindi ka basta-basta pinapaniwalaan na mag-statement. Kaya, yung statement nitong pare na to, ano, Flavi, Father Flavi na yon. yung statement niya doon na dinidiin pa rin, gurguran pa rin naman eh. Ang bottom line, gurguran. Si Duterte, si Duterte, nag, nag, ano, nag, may death squad. Eh, yun, inamin ang, inamin ng may inami ng oh, death squad man ako. Man. Ayan, sabi niya. Ay, ayan. <laughs> Yan ang head ng death squad. <laughs> Nalaloka yung mga polis sa kanya. Tapos biglang si Pangulo Duterte. Eh. Uh, death squad ko, you know, hindi man yun polis. Tapos sabi ni Risa, uh, sinong ano, uh, si, uh, sinong mga pangalan? Ay, patay naman yun, ma'am. Sabi ng Ganon. Oh my God. Okay? Nambos, uh, isa pa yung may nag-comment eh, uh, si Grace Lumakupad. Yung tungkol sa 'di diba, Sabi ni Garma na nag nagutos si Pangulong Duterte na maghanap ka ng uh, you know, ng police na you know, nagagamitin sa paggurgur na Iglesia ni Cristo, ganyan-ganyan. Sabi nga ni Pangulong Duterte, wala naman akong pakialam kung anong religious practice yan. Aglipay ka man o mormon. Ganyan. Well, we all know na this huwad committee dyan sa Congress ay gawa ni Tambalusnos, ni Lisa Tanas, ni Bangag to attack the Dutertes para pahinain ang mga Duterte lalo na si Inday Sara kasi kinakabahan na sila baka hindi sila abutin ng Pasko. I believe pupunta pa si Pangulong Duterte sa squad sa quad committee. I don't know, ipapatawag pa nila ngayon. Kita mo, may revelation na si Colonel Grihaldo. Tignan natin kung ano mangyayari. Baka by that time mababas na kayo lahat. Yeah, sabi ni Abel, good time lang sila ni Pangulong Duterte. That's for that, yeah, uh, maliwanag yun. Nasa mga drama-drama ni, di mo si Dilima, nagsasight pa si Intiveros about sa UN uh, rapportua na ganito-ganyan, na may mga report na mga kaputahan na ganyan. It's all BS mga palangga. It's all BS. Dahil wala nga po silang maipakitang ebidensya. Again, ginagamit ni uh, ni Ontiveros nila na yung biktima ng mga kabataan, mga kaibabaihan, mga kaputahan, kung ano-ano. Pero, to let you know, samantalahin na natin ang pagkakataong ito dahil we're almost 8,000 now. Ontiveros, shell no? Nag-email sa'yo si distressed mother from Turkey nang hingi ng tulong dahil ikaw ay nasa committee on uh, children, women, chuchu, di ba? Virus. At ikaw, human rights cell joke, no? Ni, hindi nyo nga sinagot eh. Nakidnap tuloy ni Lisa ang dalawa niyang anak. Kaya yung hypocrisy nyo to the freaking highest level na patunayan ngayon na mga obob kayo. Nilamon kayo ng isang 73 years old okay, na dating presidente. Hindi good time lang kayo noon. <laughs> As in maluloka ka talaga sa, hindi naman na high blood si Pangulong Duterte, si ikaw high virus, nakita ko, nakabusango talaga. Yung itsura talaga ni Ontiveros, so, oh. nakaganon talaga siya all throughout. Never siya umiti lalo na kung, ano yun, nakalimutan ko yung intro ni, parang, ni, may sinabi si Jingoy tungkol sa kay Dilima eh, na may jowa ba? I forgot that, ang dami kasi information. Can you comment? Baka sino nakaalala nun. 79 na ba si Pangulo? Ay, eh, pati sa edad, nagloko. <laughs> At sa edad, si Pangulong Duterte nagloko sa edad. <laughs> Seven, sabi niya kanina 73, di ba? 73, sabi niya kanina eh. Kaya yun naalala ko. But anyway, <laughs> uh, 79. Kuntuhan lang kayo ni Perardi, sabi ni Cecilia. ah uh, whatever, let's let her later. Vergara, let's let her later. So anyway, uh, ayun. So, ang ano, ang... Uh, mm. Yung nakakatawa talaga dito, mga kababayan, talagang grabe yung uh, pang ano, pang buraot ni Pangulong Duterte sa kanila kanina. All right? Paulit-ulit kasi na binabanggit malawang paggurgur, na ganto ganon. Tapos uh, yun na nga na si Pangulong Duterte ay nag-utos. Eh inamin naman ni Pangulong Duterte. Okay? Inamin niya lahat na siya ay, you know, inutusan niya yung mga pulis na gurgurin kapag Lumaban. Doon lang umikot actually yung mga uh, ano doon, yung mga pag-uusap doon. At, paulit-ulit din sila on pero, Alam mo, ang ginakikita ko doon, inaabangan nila yung bawat word ni Pangulong Duterte para to incrimin, para incriminate, para ma-incriminate siya. Pero talagang nilalaro sila. Kung baga, nilalan si sila ng Pangulong Duterte. 79 daw si Pangulong Duterte pero kanina sabi niya, kanina 73 eh. 43? Ano? 43 daw siya? Sabi ni pala Yeah. Oo nga, no? Grabe, Si 79 na, pero ibang klase. Okay? Hmm. Okay, may nag-text na mga palangga. So anyway, mga kababayan, ang, uh, ang ano doon, ang lesson na nakuha natin, huwag nyo kasing ipapatawag si Pangulong Duterte. Kasi sabi nga niya, ito talagang inaantay ko, yung pagkakataon na ito, na ganyan-ganyan. Huwag na natin, Huwag tayong umalis dito, putain. sabi niya, huwag tayong umalis dito. for, sabi niya, hanggang 4 AM tayo dito, hanggang 4 tayo dito. Di ba pinatay na nga lang ni, ano, nung bandang huli? Talagang tinapos na lang ni, ano? Oh, hindi, kanina sa hearing, Senior Traveler Vlogs, kanina sa hearing, sabi ni Pangulo 373 siya, nagdaya pa ng edad ng lolo niyo. <laughs> Ay, nako, nagdaya pa ng edad ang lolo niyo. Okay? Sabi ni Pobreng Pinoy, 27 years old pa lang si PRD. Sa lakas magmura, salamat po, ni Grabe, walang nag walang nag-question. si, ano pala, si virus yung tol sa mura niya. Pero ang sinasabi naman ni Pangulong Duterte, yung mga ina-utter niyang pananalita, pagmura, ay para yun sa mga adictos benedictos At syempre, para yun kay Bangag. Pero talagang nakulangan ako. Kasi hindi nabanggit si Bangag. Alright? Okay, ay yung brown tong as dinala ni Romualdez yung lahat ng mga barangay captain kung siya sa Davao City sa Conrad Hotel. Sabi ni Bedel, ah talaga ba ngayon? Ah, hindi ko alam mga palangga. Ano daw? Hmm, okay. Pags, pag, pag si PRRD ang nasa hearing, ang siya sa Senado. <laughs> Ay, nako. mentally sharp pa rin si PRRD, sabi ni Gia uh, Sevilla. Sino daw si Jonel? Yun ba yung karelasyon ni Delima? Ah, oo, ni Pangulong Duterte. Sino, sino, sino nagtanong nun? Sino si Jonel ba o si Dayan? Ay, no, no, no. Ang nagtanong, si, ba, si Jingoy. Tiyanong ni Jingoy kung sino daw si Ronnie Dayan. Tapos ang sumagot yata si Bato. <laughs> si Bato ba yun? Ang sino sa Dami na eh. Nakakalimutan ko na. Ex-lover o driver or lover ni Dilima. Tapos nag -nag -nag nagtawa Nag-smile yung mga senador na mga luko-luko yung mga yon, Alam nyo naman yon. Tapos biglang, to the rescue na naman. To the rescue na naman si Ontiveros, ayaw niyang pagtawanan si Dilima na pumatol sa si driver. Bakit Ontiveros? Kapag, kapag, kapag kalandian ninyo, kalandian ni Dilima, natutuo naman na sinabi niya niyo na kaya siya pumatol sa isang kapirasong laman ni Dilima. Di ba? Habang binibigyan niya ng bahay, ng pangulam, ang pamilya ni Dayan. You know, inuulam niya. Sabi ko, inuulam naman niya yung saba ni Dayan. Bakit to the rescue ka? Ah. Ayaw niyong malaman ng tao. Ayaw niyong pagtawanan kayo sa katotohanan ng kababuyan na pag paninira ni Delima sa pamilya ni Dayan na nilantakan niya inom um niya gid ang buto ni Dayan bala nami nami gid niya pag um um tapos gusto niyang harangin o gusto niyang Duterte Duterte si Duterte imong gugurgur si Duterte nagbayad ng ganito ganyan nag reward system tu sabi ni Pangulo bakit ka bayaran man niya mga yan mga police man yan trabaho man niya nilang gumurgur see see the double standard the hypocrisy of this ah, uh, Dilima, Anton Tiberos, well, si Jokno. Gusto ko nga tanggalin ni Pangulong Duterte yung ngipin ni Jokno. alam sa rin naantay ko, na, ako, ano, tatanggalin kayo ni Pangulong Duterte yung ngipin ni Jokno. Di diba sinabi niya dati yun? But anyway, kayo mga jut, ju, ju mga ka, ka, kajutahan ninyo, Dilima, virus, hindi ba totoo na nag, nag-um-um -um si ano? Nag-um-um -um si Dilima sa kaperasong kadiring Sariling laman? Dami namang laman dyan. ba? Diba? Sa dami niyang pera nung time na yon ng panahon ng nila. ba? Diba? Pwede naman siyang umum -um ng batang saba. Pero bakit yung driver? Ano bang meron? <laughs> Tapos pag pag-uusapan doon sa Senado, gusto niyong i-cut nyo, you know? I-cut nyo, isusuppress isu ninyo. Pero pag kayo Duterte, tira lang kayo ng tira. Ay nako si Joke no tanggalin mo <laughs> Naaliw talaga ako. Si Jinkoy nga artista daw, di ba? Sabi <laughs> Sabi ni Racer, <Reissner>, oo nga. <laughs> Ayun na spare na natin si Jinkoy. Wag hindi muna sa ngayon pa lang ga. Pagbigyan na muna natin siya pag nagkamali uli yan. Hindi wag wag na muna yan. Wag natin siya pulutan ngayon. Si lang muna muna ang pulutan natin. <laughs> Masarap daw yung driver kasi sweet lover sabi ni Tinig ng Bayan. Hmm, talaga ba? Anyway, kadiri lang, di ba? Ay, nako, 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 nako. Masarap daw. Okay. Nag -um Oo, nag -um siya palangga. So, ano yung mga ano na doon? Ano yung mga uh, iba pang napansin ninyo sa mga eksena doon? Anyway, uh, yun, ipinapaliwanag ni Senator Bato na yung mga pananilta ni Pangulong Duterte na may misinterpret ng lila at yun, mga figuratively, uh, ano lang yun, spoken at mga ni Pangulong Duterte. Ay no, kasi tinanong naman, tinanong naman yung mga polis doon, may nakita ka bang ni Pangulong Duterte during his term o during nung time na mayor siya? Eh, wala namang makita. ba? Diba? So wala namang, ay wala namang, wala naman daw silang nakita. So talagang absuelto na naman ang ano, absuelto naman ang Pangulong Duterte. So definitely yung mga sound bites ng media ngayon, I don't know, hindi ko pa na-check. I-highlight nila yon. Duterte umami na may pinagurgur. Pero hindi nila i-highlight na dilima lumantak ng saba. Or hindi nila i-highlight na si virus ay hilain ni Pangulong Duterte papuntang impyerno. <laughs> oh my God! Sabi ko nga sana hindi, sana hindi na matapos yung ano na yon hindi na matapos yung hearing na yun. Kasi napatunayan natin na lahat ng hearing patungkol dito sa war on D, ay talagang target ang mga Duterte. Lumabas ngayong araw na ito na lahat ay scripted at inudyokan, inimpluensyahan ng mga buwaka ng inang wad committee congress kongresista para idiin si Duterte, kausapin ang mga matitinong pulis na mag magsinungaling. Mag, uh, Kaya dapat talaga pag pumunta si Pangulong Duterte sa Congress, sabayan nyo na kasama na yung pag-abolish sa mga sinungaling. Dapat nga abolish na yung Congress na yan. Dapat talaga mawala na yan dahil sila ang tunay na salot sa lipunan. Sabi nga ni Marilo Humala, hindi nila kaya ang powers ni Pangulong Duterte. Okay? Dilima, Adulterer, Junel, sabi ni Alicia Gerban. Okay, tama si Dilima. Damo, sa ginaom um om-om -um nga buto. nano na, man imo? Tigulang ka nag-om-om-om-om. -um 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 -um.